Welcome back ulit guys. So, yung ginawa natin kanina is yung restore yung restoration ng paint. Ngayon naman is uh, restoration naman ng headlight. Ito naman yung product na gagamitin natin. So, tatanggalin na natin itong wax kasi yun so, sa, lens naman is yung gagamitin ng natin. Bronco, rubbing compound, water-based siya kaya habang ina-apply siya is pwede lagyan ng lubricant na water habang na-apply. Yan itong turtle wax na polishing compound. So meron din si turtle wax na rubbing compound. So kung ano yung available sa inyo, pwede yung bronco, pwede yung turtle. Pwede rin kahit ano, basta kung ano yung available sa inyo. 1000 grit na sandpaper. syempre, may cloth. So start na tayo wet sanding magpasensyaan nyo na guys medyo nagkulang tayo sa preparation hindi tayo nakabili ng sandpaper pero mas maganda mag start kayo sa gantong sand, wet sanding, gamitan nyo na 400 grit then 800 tapos 1000 pwede nyo rin syang i-finish ng 2000 dito sa case ko 1000 grit lang yung ginamit ko na liha Then medyo luma na siya. Mas napatagal lang yung proseso kasi medyo mahaba yung pag-wet natin. Ang kagandahan lang dito, hindi na kung masyadong mahihirapan sa pagahan bab pagkagagamitan na natin ng rubbing compound. So, skip na natin yung ibang uh, video dito sa pag-wet Pakita ko sa inyo yung after. So, dito sa part na to, medyo white na yung na-scratch ko. Hindi na siya masyadong madilaw. Kaya, feeling ko is kakayanin na to ng rubbing compound. So, pwede na tayo mag -start. So, guys, pagdating sa buffing tulad kanina yung ginawa natin, medyo mahaba yung proseso. So, sa mga ganitong project na restoration is, kailangan talaga is pasensyoso kayo. Lalo na kung mano-mano. So, better kung meron tayong machine, no? Para mas mapabilis yung ating trabaho. Gamitan natin ng sanding disc or yung bopping machine. So, yan guys. Ito uh, nga. Spend sometimes lang talaga bigyan lang natin talaga ng oras para mas maganda yung kalalabasan na resulta yung process na to guys mga ilang beses kong inulit yung compounding para talagang mas smooth yung surface para kuminis then yan nga yung sa mga Mitsubishi Adventure yung lens talaga is medyo may pagka smoke hindi talaga siya yung crystal. Importante dito, gumanda yung ating visibility. Titingkad ng konti yung ating headlight. At syempre presentable yung ating looks. So ayan guys, uh, wipe na lang natin yung ating tapos na yung compounding. Then apply na tayo ng polishing compound. So, dito pa lang guys, hindi nyo lang napapansin pero malaki na yung improvement ng ating headlight. Uh, check nyo to, ilalayo ko ng konti yung camera. So naturally smoke yung headlight. Hindi talaga siya crystal clear, no. Yung kabila. Okay. Apply na tayo ng polishing compound. Polish naman natin. So tulad nga nung sinabi ko kanina dun sa pagre-restore natin ng fender panel natin yung rubbing compound is nagbibigay siya ng glacier or uh, sinasanding niya rin yung ating paint or itong ating lens ng pino pero may konting gaspang siya hindi katulad nitong polishing compound mas finer yung kanyang grit so magiging even na yung mga surface na flat na flat para bumalik yung kintab then katulad nga yung sa paint kanina yung last portion na layer is yung waxing pero pagdating dito sa ating lens hindi ko na siya gagamitan ng uh, wax so yung last surface nito is yung polishing compound na. So, magandang matutunan tong mga gantong task kasi medyo mahal din ng labor nito pag pinagawa natin to sa labas. Ang kailangan mo lang naman is mag-research, manood ng video sa YouTube. Katulad ko na DIY, uh, sinesearch ko lang din to din, ina-apply ko sa sarili ko then Iyon, sineshare ko din sa inyo yung aking mga natutunan. Uh, importante na matuto tayo kahit sa mga malilit lang na bagay na ganito. At least, meron tayong sariling uh, alaga sa ating mga sasakyan. Hindi na natin kailangan mag-labor para lang mag-maintain. So, yun guys. O, kailangan lang natin mag-spend ng time dito sa ating pagre-restore. So, Panoorin nyo hanggang dulo. Papakita natin yung kinalabasan. So guys, ito na yung last part ng aking polishing. So, papakita natin mamaya yung before and after. Malaki yung difference. Then, pag ginawa nyo to talaga masasatisfied kayo guys. Ah, uh, makikita nyo na malayo yung difference. Saka, mas makakatulong to sa ating visual pagdating sa headlight syempre dagdag to sa ating liwanag so yan guys uh, iwa wipe na lang natin then pakita ko sa inyo yung finish product natin pati yung kabilang headlight ipapass forward na lang natin pakita na lang natin yung finish product syadong matagal yung video pag dalawang headlight yung pinakita natin yung process So guys, ito yung before after. So makikita niyo yung difference, clear na clear. Pagdating dito sa kabila, mm, yellow, then sobrang labo ng loob. So malaking tulong talaga guys yung ating pagre-restore. Lalayo natin yung camera. Iyan, makikita nyo. Sobrang layo, guys. So, yan. Tapusin lang din natin yung isang lens. Then, pakita ko sa inyo yung finished product mamaya. Papakita ko na lang yung mga clips ng ating before and after. So, ito yung kanina, before and after. Napakalinaw. So, ito naman yung sa kabila. Before at napakalinaw. Very satisfied naman talaga tayo after. Then, Maraming salamat guys sa panonood sana may natutunan kayo sa ating video na to. At kung nagustuhan niyo yung ating ginawa, uh, click niyo lang yung like and subscribe. Maraming salamat guys.